Hindi ako ang ina! Kapatid lang ako! Mas pinainit Wala siyang kwentang ama! at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto! Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. At tayo po ay nagbabalik. Ito po ang programang Top Secrets. Kasama pa rin si DJ Rocky at meron nga po tayong caller on the line na nag-reveal sa atin na merong naganap sa kanila ng kanyang tito. Nung time na yun, 25 years old siya at yung tito niya nasa 30 years old. At ang nasa kabilang linya po natin ay itago natin sa pangalang Marian from Pampanga. Hi Marian! Hi po, good evening po ulit. Ayan, Marian, papatay muna ng mga monitor mo dyan na TikTok tsaka radyo mo, no? Concentrate ka muna dito sa Viber call natin. Kasi alam mo, sobrang dami na curious. Paano nangyari yung sa inyong dalawa ni Tito? Sinong may gusto nito? Sino nag-initiate? Paano humantong sa ganong sex? So, yun nga po, sa pagkakaalala ko, since medyo matagal na po, pero syempre hindi ko pa rin po siya makalimutan. Lasing po kami parehas nun. Then, yun po, parang nag-init since magkatabi po kami nun eh. Magkatabi po kami natutulog kasi. So, nag-init, then, ayun po. Una, kiss lang po, ganun. Tapos, naging kiss na po talaga. So basically, may consent ninyong dalawa yung lahat ng nangyari? Yes po, meron po. Lasing. Pero before that, talaga nagkakasama na kayo sa isang bahay o sa isang kwarto tapos wala namang nangyayari? Wala naman po, yes po. That time lang nung nalasing po kami parehas. So saan ba kayo galing ni Tito nun? Wala po, nag-iinuman lang po kami dito sa bahay. So dalawa lang kayo nagiinuman? Yes po, parang share, ano po kasi namin yung parang mag-iinuman kami, then share lang po ng mga ganap sa buhay, ganun. Then, yun, nagkaroon na nga po ng ganun since nag-init. Etong tito mo na to, sa side ng papa mo o sa side ng mama mo? Ng mama ko po. Mama mo, kapatid ng mama mo o pinsan ng mama mo? Malayong pinsan na po eh. Malayong pinsan. So nasa third degree level ba ang inyong relationship? Yes po, mga ganun na po. Tapos parang barkada yung datingan ng tito mo na ito sa'yo. Yes po, since hindi naman nagkahalayo yung age po namin. So parang barkada lang din po. Pero nandoon pa din naman po yung paggalang. Pero that night lang po talaga. Ang tawag mo sa kanya tito? Tito po, yes po. Nung time na yon, very vague sa yung mga nangyari. Sorry? Kumbaga, nung time na yon, na ginawa ninyo yung bagay na yon, out of control na ba kayong dalawa nung time na yon? Out of control na po kasi syempre, mainit na po eh. Mainit na yung mga eksena. So, parang, tara na, go na natin to, nandito na. Parang ganun po. Tapos nung natapos kayong dalawa, ano yun? Sabay pa rin kayo natulog dun sa higaan? Or, Yes po. sabay pa kayo Sabay pa natulog? din. Okay. Tapos kinabukasan, nag-usap pa ba kayo? Yes po, until now naman po. Parang wala namang pong nangyari. Parang ano lang po. Pero, just imagine po, Gia, 2 years, more than 2 years ko na siyang dinadala. Wala akong pinagsabihan kahit ano, kahit sino. Yun po. Alam mo, ang hirap din ng ganyan Kumbaga sa'yo, sa ngayon, may kumbaga, anong impact nun sa buhay mo? Like, is it something na pagsisisihan mo forever? Or is it something na okay, nangyari na, it's just like, parang nagdeposito lang siya sa akin, tapos ako din, nagdeposito lang din sa kanya, so parang nothing ever happened, and it's not something relevant to me. Ganun ba yung feeling? Explain mo nga sa amin kung ano nararamdaman mo ngayon. Yung feeling ko, nung siguro mga first
months po. Parang may pagsisisi po na ba't po nangyari yun? Ba't po namin ginawa yun? Ganun po. Pero syempre medyo matagal na rin po. Hindi ko na po nararamdaman yun. Parang wala na po sa akin. Kumbaga na-shrug Ganun. off mo na siya kasi nga Yes po. lumipas na yung panahon. Yes po. Ang anaano ko lang parang andun pa rin yung bigat since wala nga po akong napagsasabihan. Wala akong Hmm. napag-share. Sorry po sa dumadaan. It's okay, it's okay. Uy, pero I appreciate the sharing, ah. Alam mo, mahirap din yung may ganyan kang sikreto na hindi mo naman dapat talaga i-share yan sa pamilya mo, kung sino man. Kasi consensual naman lahat nung nangyari sa inyong dalawa eh, 'di ba? Tsaka parang kapag nalaman pa yan, parang issue pa yan sa inyong dalawa, 'di ba? Hindi mo naman kailangan talagang sabihin yan sa iba. So, eto yung mga sikretong mas okay nang hindi na ipagsabi sa iba at hindi na kailangan pang sabihin sa ibang tao, especially to other family members. Yes po, tama po. Kasi Ang wala po akong napagsabihan dito lang. Parang nakakagaan lang din po ng paharamdam kapag po may napagsasabihan para talaga nung ganong katitinding mga sekreto po. thank you, thank you din. Thank you din for trusting this program. Alam mo, may tanong ako, naku-curious lang ako. Gumamit kayo ng Yes. protection nung time na yon? No po. Hi- Since biglaan po siya, Hindi kayo nakagamit ng protection. wala po. So, buti walang nabuo. Picos din po siguro. Dahil sa Picos. May PCOS ka. Yes po. Ngayon ba may boyfriend ka na? Yes po, meron na. Siya may girlfriend na rin? May asawa na po siya. Nung time na yun, may asawa ba siya? Wala po. Pares kayong single nung time na yun? Yes po. Yun ang pinakamasarap na feeling. At least single pala kayo parehas. 'Di ba? Yes po. Mm-mm. Yun po. Pero Pero ngayon, mali pa rin po yun. oo naman, mali yun. Pero at least, kumbaga kahit papano, yung level of gravity, 'di ba? Wala na kayong ibang natapakang tao, kundi mga sarili nyo lang. Kasi kung gagawa kayo ng kasalanan, ako yung personal perspective ko lang about this, yung making a scene or parang making a mistake, okay lang na makagawa ko ng kasalanan basta sa sarili ko lang. 'Di ba? Wag lang may maapektuhang ibang tao. Kung meron man akong dapat parang downfall o kung meron mang sasalo sa lahat ng mga kasalanan ko, sarili ko lang din. Kasi ibang usapan kapag may pamilya, may asawa, may anak, 'di ba? Or may partner na may ibang masasaktan, 'di ba? Kung ikaw, 'di ba, cargo mo yung sarili mo. Oh, yung nasaktan, ikaw lang din. Yung may pagsisising na naramdaman, ikaw lang din, 'di ba? Yes po. Ayun. So anyway, I hope na everything's okay with you and sobrang nakakashock ang iyong top secret, but I hope kahit papaano gumaan-gaan yung nararamdaman mo. And I hope si tito mo hindi rin yung pagkalat yung nangyari sa inyo, ha? Naman po. Anong message mo pala sa lahat ng mga magbabarkadang magtito, magkakamag-anak na nagkakaroon ng sessions? Kasi hindi malabo palang mangyari yung ganyan, no? Na pag sobrang lasing na kayo, biglang nakaramdam kayo ng init ng katawan, tapos biglang, boom, matatagpuan nyo na lang yung sarili ninyo na nagsisex, di ba? So, anong message mo sa kanila? Meron ba? Ah, siguro po ganito, yung limit pa din, kahit nag-iinuman, kahit sobrang close po ninyo sa isa't isa, dapat alam pa rin yung limit. Kasi po kami, yung sa amin kasi, natutulog po kami sa isang bahay. So, hindi talaga may iwasan. Or may iwasan man, hindi po namin nalimitahan yung mga sarili namin. Which is, mali po. Yun na lang po siguro yung i-a-advise ko din po sa mga ganun. Nakakatulad ko pong sitwasyon na dapat alam pa rin nila kahit lasing sila. Alam naman nilang ginagawa nila kahit lasing sila. Limit pa din po. Yun po. Ayun. Thank you very much for sharing and for also giving a message, no, sa mga kabisyo nating magkakamag-anak na nakikipag-inuman sa kanilang mga kaanak na same age nila halos. Ayan. So thank you, thank you. Ingat ka palagi. God bless. Thank you rin po. Salamat. Bye po. Yun ang top secret. Sa mga nagtatanong ko anong description ng top secret, yun po yun. It is something na
experience mo, it's an experience, karanasan mo, na hindi mo basta-basta na ikukwento sa mga taong nakapaligid sa'yo, even if gaano mo pa ka-close yung tao. Hindi mo siya basta-basta makakwento. Nagpapabigat ng nararamdaman mo? O nagiging palaisipan sa'yo? O naging rason kung bakit ka nagsisisi ngayon? Yan po yung description ng Top Secret. At ito po yung description ng programang ito. Ito pong programang ito ay nabuo dahil sa konsepto na gusto naming iparamdam sa mga tao na hindi ka nag-iisa, na meron kang karamay, na hindi ka huhusgahan. Ito po yun. So again, ipinakikilala ko po ang programang ito. Kung hindi nyo pa po nagigets ang nature of the program, ito po yun. This is your safe haven. You can share your secrets freely to this program. Sa totoo lang po, hindi ko na hinahangad na sumikat ako. Hindi ko na hinahangad na dumami pa yung followers ko. Pero ang hangad ko, sa point na to ng buhay ko, ay magkaroon po ng community. Ang programang ito, kung saan pwede ka pang makapagbahagi ng bigat ng nararamdaman mo, ng top secret mo, ng sikreto mong hindi mo basta-basta nasasabi sa ibang tao. Yun po yung goal ng programang ito. And I hope I'm making this right. So yun, maraming salamat kung sakaling nagtitiwala ka sa programang ito. This is just the beginning of this program, no? Gusto ko talaga na lumawak pa ito. This is a safe haven once again. This is a safe space. Walang halong judgment. During the program. After, pwede ka namin i-judge. Hindi kailangan ng advice, kundi taong makikinig sa inyong pinakatatagong sikreto. Ako po yung taong yon, your Basa Princess DJ Raketera. And maraming salamat once again sa inyong support at pagmamahal and for sharing your secrets. Bukas po ulit, isa na namang sikreto ang ating malalaman. Nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess DJ Raketera at kayo nakatutok dito sa 90.7 Mall Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye-bye, people of the universe. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!